Oh, kaway-kaway sa mga kasama ko dito sa bangka. Oo, dali kaway ka pa. Hello. Oh, hello ka dyan. Eto po kami uli. Babalik kami doon sa kabila. Sige na, babay na. Ay, may lakwan niya pa. Ba't naiwan pa kayo? Ay, kailan rin, bago pa rin. Buti na ka lang, Bili. Huwag ka na doon. Nakisakay po uli kami dito. Hindi nyo mapakaikainin eh. Wow. So guys, ang layo ng bahay ko, baka hindi na makakuha nito. Nandun sa kalagitna-gitnaan. Layo-layo guys. So yun. Hawakin kaming gitna. Sige na, muli na ka. Mena!